2007, May 2007, inkuyog nilakay ko ni dati anak ko ni Jinky Jai San Fernando. Diyan tinapagjutyot dyan na. Gaputa na ko masapol nga min anak ko agbabasa ti pag-tuition na iso nga pa nakagremedyo ko na nang inkuyog na si Murot. Tahan na nga kahit ti mabati. Kaya idi May 8, 2007, agte-text pa lang nila kay ko, damdamagek pa lang dati ubing, no kasano ti kasasaan, nandiyan hangarod nga makasao, ano usam ko na kanya na. Idi May 2007, May 9, 2007, dati nag-text kanya, bagada nga, na-atake nila kay mo kunada. Idi di nga kanito, nandiyan amo taramidet, sila nalagbal lang, lalok pagkamkamang. Diya mo ti papanakta, adayumet nila kay ko. Di na kayo nakatayan na. Kaya ti may isa pa nga problema. Dito yung anak ko, no kasano ti kasasaad na. Tadi na ang mo tagsao, di na pa mo ay baga ti karirik na na. Dati na asi nga, may isa nga tao nga nang ted kanyak iti in-repair nak yung may isa nga punerarya. Iso tinaglugan namin nga naptan di San Fernando. Napaminala yung bangkay nila kay ko. Aglalaok nga istasyon, tinapnapanak, tayat ko lang nga mamuan, ti kakasasaad na dito anak ko. Tawang art kadwa na, awang art amuna, hanam mo ti papapanan na. Kasanon kung kunat ti panunot ko. Sino pa'y mangkita di anak ko di jay, hanga di yun natay ti pampanunutek. Nanatay nga rutin. Yung dati yung anak ko nga, hawan pulos ti amuna. Dati nag-text kanya, nga, urayan na kami laing hindi tabantay, police station ko na. Di dyan naktijayan, nagbambanday kami nga na, timapasungadag dati yung anak ko. Tamo, kadwada nila kayo kung nga naka-wheelchair. Tadi dijak pa yamo nga natay na atake ko nadalaeng. Ngayong kaputawan, met bagmela tinakita ko di gamit nila kayo ko. Iso nga, nato anak ko tibiniro ko. Naayat medya may isa nga tao, tayo inubana dati ubing. Iso dati umay nang itulod dito yung gana. Naggapo San Fernando yung gana dito yung vegan. Hindi pang kuinala nila kay ko, si San Fernando. Naamuak, nga di may nangitulod kanya na, kaya babae na. So, daan mo taramid ako na. So, malaing, nga di na maala yung hospital, di dyan asawak. Ta, hanamit gaya mairwar, ta hangad ang legal nga agasawa. Nagsakit tinakim ko, nga di pan nakatay na ti, sinang sangitang no di inarabid na. Unos ti walong atawin, nailibak na. Nilibak na. Nailibak na kanyami, tinararamid na. Yung magyamyaman na kundi yung babae. Tanaanos. Uri kasano. Intulod na dyan ako. Ilayuanan na nila kay ko. So nga hindi may dito, hindi nyawid may lalakay ko. Inaklong ko din yung babae. Siyempre, natay nga nila kay ko. Anyapi ko, babaling ko. Awanti, hanggang may subli ti biyagnan. Tilang pagyamyamanak, at da isuna nga na itulod. Daya anak ko dito'y yami, dito lugar mi. Idididtoy nila kay ko, idi na kamasayag, aduti ng uyaw kanyak, aduti ng lalais kanyak, apay ka nga, inaklon ko, di babae, kalaksidan ng iso, ti babae na. Ngam siya kami, nga may isa, no nalpasen kat nalpasen. Natay nila kay kun, awantihan na may subliti, nga may subliti na palabasen. Kat ti may isa pa nga, nagsaksakitan tinaakim ko. Tadagitay anak ko, nagijay, muna, may kadwa. Kaya mang namnama da nga makabasa da day nga tawin. Ipawit na nga rin pag-tuition da. Nga mga puta na natay ni Papang dan. Awanin, tinamnamain dan.
lang nagsaksakitan tinagim ko. Di nila kayo kung amin kay retired nga polis. Ti amok nga binada pala nabati na nga kwartami. Yung di sakit tinakim ko, pulos nga, one team bati na. Zero balance kami. Siya tinang rugi. Inrugik na yung tanan ko nga babasingin nga. Intaguyod. Napalaos nga rigat midi. Ganda yung anak ko, diyan mo ti pamayak. Kasi ni sir ko ti eskwela. Uyawen damit. Yung gaputa kayat comment nga makasorsoro. Sir ko ditoy. Eskwela ditoy. Naggraduar met ti kinder. Yung idi pan ko man ti kinder ton. Kayat ko lang met sumurot yan di kabsat na udi. Kayat ko nga rin may kanda masorsoro na. Yung gaputa, ado nga rin tao nga mangisop-sopadi ti sasaan na kas special child. So nga jak nga maaklon nga di anak ko uyawen da. So nga nikat ko isunan. Ialis ko di nga eskwela. Nga pinagdakkel na napalaos nga mabain nakpayen ti tattao tan daduma uyawen da pitanak ko idasig da aglalo no mapangami ja balay mi jay family house mi idasig da ti kaya kakaanakan na sabsabali. Siyempre mabain kasi may sangay na mabain kami na may dasig ti anak mo uyawen da ipagana mong guloid. Siyempre inana laeng kaya nga mawawagan na anak ko ti mong guloid. Siyempre, oray kasi laing na anak ko. Napatig ka niya kasi una. Aputa anak ko, nagapukan niya. Kahit neta, napadakil ko dito anak ko. Hindi na iti, natay nila kay ko. Iti 2007. Ngam sakbay na nga naaman nila kay ko dungdungwen na deto yung anak na kuna na ayaten nyo deto kaputahan nga makasaw iso na mas lalo nga ikan nyo ta atensyon ta handa kay mawatan awaten nyo pasya nyo deto nga kabsat yung kung kuna na ganda nga kabsat ganda napapanan na nila kay ko ikoy kuyog na pura niya papapanan na sana si the Lord kanya na